Kamusta kayo mga tol? Salamat sa pagbisita. Ngayong araw may pag-uusapan tayo. Pag-uusapan natin ay tungkol sa bagong panukala ng PhilHealth. Oo, tama ka nang narinig, PhilHealth. Ano kaya ang gustong sabihin o ihatid sa atin ng PhilHealth, lalo na sa ating mga OFW? Ikaw tol, alam mo na ba ang bagong panukalang ito ng PhilHealth? Tara, samahan niyo ako. Alamin natin kung anong mga sinasabi ng panukalang ito. Tara! Ako nga pala si Eric Medina. Isa akong Filipino nurse dito sa Germany. Gumagawa ako ng mga video tips para sa mga nurses dyan sa Pilipinas na gustong magtrabaho dito sa Germany. Pero sa video na ito, iba ang pag-uusapan natin. Kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button at pati na rin yung notification bell button para updated ka tol. Let's go! Noong April 22, 2020, ay naglabas sa kanilang Facebook page ang Philippine Health Insurance Corporation o ang PhilHealth na nagbibigay kaalaman sa ating lahat na ang Philippine Circular Number 2020-0014 na pinamagatang Premium Contribution and Collection of Payments of Overseas Filipino Members na nailatala sa isang sikat na pahayagan dyan sa Pilipinas. Sinasabi sa panukalang ito, sakop nito ang lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa na naninirahan at nagtatrabaho sa ibang bansa, kabilang ang mga nasa bakasyon o ang mga naghihintay ng dokumentasyon, nakarehistro man o hindi sa National Health Insurance Program. Kabilang dito ang mga land-based overseas Filipino workers, seafarers and other sea-based workers, Filipinos with dual citizenship, Filipinos living abroad, overseas Filipinos in distress, other overseas Filipinos not previously classified elsewhere. Ibig sabihin, lahat ng Pilipinong wala sa Pilipinas. Tama ba? Usisahin pa natin tol. Sinasabi din dito, mandatory coverage. The overseas Filipinos are classified as direct contributors under the Universal Health Care Law and therefore payment and remittance of premium contribution is mandatory. Kung titingnan natin ang ibig sabihin ng mandatory, definition niya sa Tagalog ay sa pilitan. O kaya pwede rin namang sabihin nating obligado. Sinasabi din dito tol, na yung contribution ay manggagaling o iko-compute base sa monthly income at babayaran siya in peso, Philippine peso. Sinasabi din dito na gagamit sila ng parang conversion na may guide nung sinasabi nilang daily exchange rate sa pamamagitan nitong reference exchange rate bulletin. Galing to sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero kung halimbawang yung currency o yung bansa, yung pera ng bansang pinagtatrabahoan mo tol, hindi sakop nitong sinatawag na bulletin na ito. Una, yung pera mo ay ko-convert po na sa US dollars. Kasi sabi dito, yun yung common currency. Tapos, tsaka siya i-convert ng Philippine peso. Kapag determine o na-evaluate itong premium contribution na ito, yung member o yung OFW, may options para magbayad ng annual premium. Pwedeng full o kaya yung tinatawag na parang partial, so parang installment. Yung sa amin, bago kami pumunta dito sa Germany, ang natatandaan kong binayaran namin sa PhilHealth ay 2,400 pesos. Sakop na daw yun for the whole year. Sa pagkakaintindi ko, ngayong 2020, ang mangyayari, magkakaroon ng parang initial payment. Halimbawa, yung babayad ka ng 2,400 pesos as initial payment, tapos yung remaining
uhulugan mo. In a settlement period ay babayaran mo in a year. Parang kumuha ng motor sa isang marketing. Nag-down ka, tapos babayaran. Ito pa, tol, ang makakakuha ng attention dito, meron silang tinatawag na due date. So kapag hindi ka nakabayad within the due date, may interest. Oo, may interest. Hindi ko lang alam kung magkano yung interest. Sunod, tol, sinasabi din dito, the premium contribution shall be salary-based as prescribed by law and shall require submission of acceptable proof of actual income. So, ano ba yung mga proof of actual income? Sinasabi dito, so para sa mga land-based OFWs, kailangan merong employment contract, overseas employment certificate, overseas employment offer letter, certificate of employment with income, pay slip, yung current daw, tsaka other document PhilHealth may deem acceptable. Hindi ko lang kung ano yun. Para sa mga seafarers and other sea-based workers on vacation or separated, certification daw from a manning agency. Para naman sa mga may dual citizenship and other Filipinos living abroad, kailangan yung proof na income tax return, duly notarized affidavit of income declaration, other acceptable proof of income subject to PhilHealth validation. Tulad ng nabanggit ko kanina, parang mangyayari pwedeng hulugan. So sinasabi dito, payment shall be made every 3rd month or the 3 month, 6th month or the full 12 month period. Pero para dun sa mga seafarer o the sea-based overseas Filipino workers, sa inyo, ide-deduct na daw monthly. Parang mangyayari yung agency, yung manning agency nyo o yung employer, sila na yung magde-deduct para sa inyo. Pwede ka din daw mag-advance. Advance payment. Pero depende daw kung gano'n ka, ano yung length ng contract mo. At, yun. Stig, no? May advance payment din. Bibigay ako ng example base sa naintindihan ko. Paano ang sinasabi ng panukalang ito? Una, so halimbawa, kumikita ako dito ng 50,000 pesos monthly. Hindi ko nakukuha yung 50,000 pesos ng buo dahil may mga expenses pa ako na pwedeng bayaran dito. Halimbawa, dito sa employer ko, hindi libre ang apartment. Kami ang magbabayad. So, isa siyang expenses, mababawasan siya. Transportation, kami ang nagbabayad ng transportation namin dito papuntang trabaho. Meron pang internet. Mga pagkain din namin, yung miscellaneous dito. Kumbaga, hindi ko hawak ng buo yung 50,000 pesos. Isa pa, meron pang tinatawag na deductions. Ang nangyayari, doon sa sweldo ko, may deduct pang taxes. At the same time, meron din mga insurances. Palagayin natin, 30,000 ang, so from 50,000, bawas na lahat, deductions, expenses. Palagayin natin, 30,000 yan ang baba na naiiwan sa sweldo ko. Kung i-apply ng itong gusto ng PhilHealth, ganito ang mangyayari. So, kumpitin natin. Sa 50,000, kukuhanin mo yung 3%. 1,500 pesos monthly babayaran sa PhilHealth. For the year 2020, sa loob ng 12 months, magbabayad ako ng 18,000 pesos. Kung titingnan nyo, una, nung bago kami pumunta dito ng Germany, 2,400 pesos lang yung binayaran namin for 12 months. Sa bagong panukalang ito, ang laki ng difference, kulang-kulang 15,000, to be exact, 15,600. Ang laki nun. Hindi kami namumulot ng pera dito. Sinasabi din, yearly, tataas yung premium rate.
So kung ngayon 2020, 3%, 2021, 3.5%, 2022, 4%, 2023, 4.5%, 2024, 2025, 5%. Nangyayari, taon-taon, dadagdagan ang dadagdagan yung bayad namin. Continue natin. 2021, ang premium rate ay 3.5%. Balik natin, kung 50,000, kuha namin yung 3.5% ng 50,000. 2021, magbabayad ako ng 1,750 monthly. A year, 21,000 pesos. In 2020, magbabayad ako ng 18,000. 2021, magbabayad ako ng 21,000. Ituloy natin, isa pang example. So, 2022, 4%. 4% ang 50,000, 2,000. Sa loob na isang taon, magbabayad ako ng 24,000 pesos. Kumpara mo siya dun sa dating 2,400, ang laki ng tinaas, mga tol, 21,600. So parang ang nangyari, yung 24, naging times 10 sa 2022. Paano pag umabot pa ito ng 5%? 30,000? Abot ng 30,000? Parang nangyari, yung nakukuha ko ng 30,000 monthly, bawas yung mga deduction, bawas na lahat. Isang buwan. So parang, ang nangyayari dito, parang sa loob ng isang taon, yung isang buwan kong income mapupunta lahat sa PhilHealth. Tapos na perang to, marami pang magagawa ang isang OFW. Napakataas kasi ng in-increase ng contribution. Naiintindihan ko ang programa ng panukala ng PhilHealth na ito. Pero sana, intindihin din nila kaming mga OFW dito sa abroad. Hindi po kami namumulot ng pera dito. Pinaghihirapan namin ang pera dito. Good pawis ang inaalay namin para tulungan ang pamilya at ang aming mga pangarap. Sana maintindihan nyo yung PhilHealth. Kung uuwi din naman kami ng Pilipinas, halimbawa para magbakasyon, maliit din naman yung possibility na magagamit namin ito. At hindi naman para pangarapin namin na ma-hospital habang nagbabakasyon para lang mapakinabangan itong binabayad namin contribution. Ako ba nyo? Isa pa, hindi ko din maintindihan kung bakit parang isang requirement itong PhilHealth contribution sa mga OFW para makakuha ng OEC, yung tinatawag na Overseas Employment Certificate. Hindi ko alam kung bakit. Kung titingnan natin ang ano ba ang OEC, sinasabi dito, ang OEC ay proof ng isang OFW ay may papel, allowed na umalis ng Pilipinas, lumabas ng bansa para magtrabaho. Hindi ko alam kung bakit kasama ang PhilHealth contribution para makakuha ka ng OEC. Anong logic? Paki-explain o para malinawan ako o yung mga kapwa ko OFW. Sabi, sa PhilHealth, kapag ang OFW ay halimbawa na-admit dito, na-admit sa ibang bansa o kaya na-operahan, meron silang tinatawag na claim. Eh, kailangan mga papeles ang OFW na i-submit sa PhilHealth para makuha ang claim na to. Ang mabigat dito, paano kung yung bansa na pinagtatrabaho ng isang OFW ay hindi gumagamit ng, o yung mga dokumento ay hindi English written. Halimbawa, yung medical abstract, o halimbawa na-operahan, yung operating record, statement of account, o yung mga resibo, anong gagawin? Kasi ang sabi, dun sa, para makuha mo yung claims, kailangan English written yung dokumento. Sa amin, sa case namin, kung halimbawa kami dito sa Germany, German language yung gamit, ang mangyayari, ipapatranslate pa yung mga dokumento from German to English. May mga OFW, kagastos pa kami para magpa-translate ng dokumento. Siguro mababa isang papel, yung normal,
siguro mga baba, ano na mga 4 to 5,000. Isang dagok na naman yun sa isang OFW. Kung plano ng PhilHealth na main contributors kaming mga OFW dyan sa sinusulong nilang universal health sa lahat ng Pilipino, sana ganitong kalaking halaga ang kukunin sa amin. Naintindihan ko, mahirap ang buhay dyan sa Pilipinas. Pero, hindi din naman magaan ang buhay dito sa abroad. Para isipin nilang kaya lahat ng OFW yung magbigay, magbayad ng contribution na ito. Nang basta-basta, sa ganong kalaking halaga. Sana maintindihan nyo na PhilHealth. Ako, naniniwala akong hindi lang ako as OFW ang may ganitong saulobin pagdating sa paano ka lang nilabas ng PhilHealth na yan. Kaya ako, kung meron mga petition na ilalabas, kasama ako dyan. Hindi ako magdadalawang isip na pumirma kasi hindi nga, parang sa side namin, hindi siya equal para sa amin. Kasi yung inusweldo namin dito ay pinaghihirapan namin. Dugot pawis ang ano namin dito, ang kapital namin para, alam mo yun, inusweldo. Sana maisip to ng PhilHealth, sana i-consider itong mga hinanain ko o sana i-consider ng PhilHealth ang hinanaing nating mga OFW. Well, kung may naintindihan ka sa mga pinagsasabi ko, sana meron. Huwag mong kalimutang mag-like o kaya mag-comment ka sa video na to, o pwede mo na ring i-share to para dun sa mga ibang overseas Filipino worker na kakilala mo. At huwag mo rin kalimutang mag-subscribe. Mag-iingat kayo palagi dyan sa Pilipinas. Sundin ang gobyerno. Nag-extend man ng ECQ. Sunod lang. Malulutas din ang COVID. Ingat kayo palagi. Good vibes lang. Bye-bye.